mga kamamshi, ano nga ba ang online profile? Why is it important to build your online presence? And how to build your virtual assistant profile? So in today's video, yan ang pag-uusapan natin. Plus, magbibigay tayo ng aking 5 best tips to follow on how you can properly build your virtual assistant profile to land a client. So kung interesado po kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video. I-click na po yung subscribe button at yung notification bell. Dapat laging naka-on para notified ka parati. So ano ba bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in now na! Welcome and welcome back po sa ating channel. I'm Sheena Santos at dito po sa ating channel nagsishare tayo ng mga tips and guides on how to start and grow as a home-based mom. Yes! So like what I said, ang pag-uusapan natin is about online profile. Online profile or online presence is made up of your personally identifying content and information on the internet. It is important not only for experienced freelancers but most especially for newbies na talaga ngayon pala magsisimulang maghanap ng mga online job opportunities. Like if you are wanting to become a virtual assistant, your virtual assistant profile should show who you are, what you can do, and how you can help. Para syempre kapag ka nadaanan ng mga headhunters, recruiters, and potential clients yung mga profile nyo habang sila ay nagbabrowse sa mga online job sites, malaki yung chance na tayo yung mapansin at makakuha or makaland ng ating client. And remember, we only have one chance for every time na magbabrowse yung mga clients, yung mga potential clients na yan. Potential clients na yan. So we don't want to lose that chance, diba? So, kailangan maayos talaga yung ating online profile at talagang lalabas yung kung sino tayo, ano tayo, at paano tayo makakatulong para makakapag-land tayo, malaki yung chance na makaland tayo or makakuha ng ating first client. So, eto na, mag-share tayo ng ating 5 best tips to follow on how you can build your virtual assistant profile. First tip is, watch our VA Guides playlist. Yes, meron po tayong special VA Guides playlist dyan sa ating YouTube channel. I-check nyo lang po ito. Ayan. Lalagay ko rin po yung link sa ating description box. And what's this playlist for? So, especially kung newbie ka pa lang at wala ka pa talagang idea kung ano mga dapat mong ilagay sa iyong profile, mas magandang simulan mo na po na una, i-familiarize yung sarili mo sa kung ano ba ang pag-work from home or ano ba ang pag-freelance, paano ba maging virtual assistant, and then you can start practicing, and learning the skills of a VA or virtual assistant. So, meron na po tayong listahan dyan, nakasunod-sunod na po yan sa kung ano yung mga pwede mong simulan na practicein na virtual assistant skills. Sabi nga, watch, learn, and commit yourself to studying and acquiring this virtual assistant skills na pwede mo mai-add sa yung profile kahit na every 30 minutes a day. Kasi yan ang makakatulong sa'yo para magkaroon ka ng skills and confidence to become a virtual assistant and land your first client. Kasi mahirap naman yung gusto mong mag-work from home, gustong kumita sa bahay, gustong magkaroon ng opportunities to work online, pero wala kang skills na natututunan, wala kang mailagay sa yung profile. So, paano ka makakaland ng yung client, diba? How can you consider yourself a virtual assistant if you're not even learning a skill? I would really recommend that you start now. I'll put the link in the description box. Libre lang po yan para masundan mo na agad-agad. So kapag nabisita nyo yung ating special playlist for virtual assistant, mapapansin mo na hindi lahat ng mga topics ay nailagay ko na or na-cover na natin. So that is why magkakaroon pa po tayo ng mga additional videos na idadagdag natin sa ating playlist para tuloy-tuloy po yung pag-grow nyo as a virtual assistant. So, kung may mga suggestions kayo at mga topics na about virtual assistants na gusto nyo may add sa ating playlist, then don't hesitate to write it down in the comment section. Second sa tip natin is choose or add the right headline or title. So, okay lang na ilagay mo na virtual assistant. Parang in general, virtual assistant, okay lang yan. Especially kung newbie ka pa lang talaga at wala ka pa talagang maisip or mailagay na parang specialized skills mo na gusto mong i-highlight sa iyong profile. Kasi ako na nag-start ako, ang nakalagay sa akin is
virtual assistant. So, yung iba ang nilalagay dyan is general virtual assistant, online assistant, personal assistant. So, okay lang kung ikaw virtual assistant. So, once meron ka ng specialized skill at gusto mong yun na talaga yung ibida mo bilang isang virtual assistant, then you can simply go back and update your headline or title. Kasi dito papasok yung kapag ka nag-upskill ka na. So, for example, you wanna become an e-com VA kasi mas pinupush mo na mag-e-commerce o kaya Amazon VA. Ako, virtual assistant / email marketing and automation. Pero before ganon, now I change it to email marketing and A few moments later. Pwede naman na hindi na virtual assistant. Ang ilalagay mo na, let's say, is email marketing and automation specialist, content writing specialist, social media manager, social media specialist, mga ganon. So, pwede na yon kasi virtual assistants pa rin siya. Yun nga lang, mas specialized na yung skills mo. Okay, but for now, you can just focus on being a virtual assistant or kung ano man yung title na gusto mong ilagay sa iyong profile. Kapag ganito kasi ang ginawa mo, mas madali kang ma-identify na mga future clients or yung mga potential clients. Kasi imagine kung ilalagay mo lang dyan ang name mo and then sabihin mo, ako ay nag-work from home, hindi nila alam agad kung ano ba yung services na kaya mong i-provide or ano yung mga potential skills na pwede mo maitulong sa kanila. That is why it is important to add or choose the right title na para sa'yo para mas madali ka nilang ma-identify. Oy, announcement muna. Gusto ko munang i-announce kung sino yung ating top fan of the month winner for the month of December. So, eto na po siya. Ching! So, kung gusto nyo pong mga features sa ating mga future videos dito sa channel at manalo ng 500 pesos GCash, then wala po kayo ibang pwedeng gawin kundi magpapansin lang po sa ating Facebook page na Home-Based Mom Diaries. Yung tipong tumatatak ka lagi sa isip ko dahil nagsishare, like, comment ka dyan. Okay? So, kailangan laging nakalagay yung iyong top fan, hindi siya mawawala para lagi kitang maalala. So, tuloy na natin video ha? Tip number 3 is build a personal website using tools like Google Sites, WordPress, and others. Yes, hindi nyo naman kailangan na gumastos agad talaga para sa pag-build ng inyong personal website. Kagaya ng Google Sites, meron tayong tutorial over here kung saan nag-walkthrough tayo kung paano nyo pwedeng i-build ang inyong online profile and even adding your online portfolio using Google Sites para mas magiging professional look yung inyong online profile. Pero syempre meron din naman yung, let's say gusto mo sa Upwork or sa OLJ ka magbi-build ng iyong online profile at sa iba pang online job site. Iba lang talaga kasi yung parang meron kang sarili mong website, kahit sabi mong libre pa yung ginamit mo, it doesn't matter as long as maganda yung pagkakagawa at maganda yung information na nakalagay sa iyong online profile kasi doon ka mas makikilala ng iyong mga potential clients. Doon nakalagay kung ano yung mga information about you, what you can do, and how you can help. Ilalagay ko rin po yung ating link about sa Google Sites tutorial na kung saan pwede mong sundan para makapagsimula ka ng mabuild ang iyong online profile. So, libre lamang po yan. Kailangan mo lang ng yung Gmail account and that's it. Okay? You just have to follow the tutorial. Well, again, as I said, pwede naman po kahit ibang online job sites. Just make sure to follow the few more tips na i-share ko pa sa inyo para mas maganda yung magiging resulta ng inyong online profile. Tip number 4 is create your online portfolio. Check for our YouTube tutorial. 2 hours later. So, check for our YouTube tutorials for skills na pwede mong practicein at i-screenshot mo ha. Make sure na ini-screenshot mo yung mga websites or yung mga ginagawa mo habang nagpa-practice ka. Kasi, ilalagay mo yan sa mga folder at yun yung mga gagamitin mo for sample works. At yan yung mga ipapakita mo sa yung mga potential clients. Daddy, water daw! Si Kia, water daw! Well, let's say merong mga clients talaga na naghahanap ng mga VA na merong work experience. Pero ako, naniniwala ako na marami pa ring mga potential clients ang naghahanap ng mga VA or tumatanggap ng mga virtual assistant na kahit walang client experience, meron namang knowledge and skills dun sa
tasks na ipapagawa niya. Kahit wala pa talaga siyang actual online work experience or client experience. Nagsisimula pa lang ako sa email marketing and automation and for example, sa ActiveCampaign. May mga clients na magtatanong sa akin, do you already have ActiveCampaign automation or do you already have automation experience with a client? So, ang sinasabi ko na lang sa kanila before is, wala pa akong naging client work experience pero ito yung mga na-practice ko. I signed up for a free trial account for ActiveCampaign. I explore, I created the list, I created the campaign, I created an automation, I created the form. And natutunan ko, well, syempre, in English pa rin, pero natutunan ko na galawin or gamayin ang ActiveCampaign on my own. I may be a beginner, but I was able to practice everything inside ActiveCampaign using my free trial account. And if there are things that I need to learn more, then just let me know and I'll be more than happy to do that to help you. Oh, di ba? Yun naman sinasabi ko. Dadaanin mo lang sa banat, di ba? So, kailangan lang talaga sabihin mo yan with confidence din. And then, yun, naging malaki yung chance na ako yung nakuha for that job. And until now, I'm still an email marketing and automation specialist and a pro seller on Fiverr. So, yun ang naging start ko nung ako ay nagsimula sa pagiging marketing automation specialist. And until now, yun pa rin yung aking ginagawa. Although nag-upskill na rin ako to becoming a YouTube channel manager. So yan, ina-update ko na rin yung aking profile. Tip number 5, invest more time in making your virtual assistant profile. What do you mean, Ma'am Shi? Di ba nga ito na, gumagawa na kami ng mga skills. Ano pa ba yung kailangan namin gawin? Remember, this is not something that you can finish in just a few minutes, okay? Kailangan seryosohin nyo yung pag-ayos or pag-build ng inyong virtual assistant profile. Especially kapag let's say, mag-a-add ka ng iyong profile photo. Hindi pwede na ang nakalagay sa mga picture mo ay may ganyan, katupis ka, something na hindi professional look. Okay, remember, we are building our online presence and we want to become a virtual assistant who can make harap-harap sa mga clients, ganyan, di ba? So, syempre, kailangan makita nila na seryoso ka dun sa pinapasok mong trabaho or gusto mo maging freelancer, di ba? So, kailangan ma-build mo na I am a professional virtual assistant, di ba? Di ba? So, make sure to use a professional photo and even yung email address mo, normally, ang ginagamit dyan is your first name and last name at gmail.com. So, okay lang yun kung wala ka namang pambayad pa dun sa mga parang website email address. And even yung pag-create natin ng email address, yung parang bara-bara na lang na ginawa. Pero malaking factor din kasi yun. And dapat, siniseryoso talaga natin yung pag-build ng ating online profile. So, hindi ko naman sinasabi na yung mga clients ay talagang judgmental, pero hindi natin maiiwasan na ganun yung isipin nila kung ganun din yung mismong ipinapakita natin sa kanila. So, hindi naman lahat ng clients ay maiintindihan ka sa kung ano ang gusto mo. Remember, hindi naman ito lahat lang ang basihan. Ito pa lang yung samples na sinasabi ko sa inyo na dapat maayos at professional look. Yung iba kasing freelancer, kapag ka nagkikreate ng kanilang profile, sasabihin nila, okay na yan, basta makapaglagay na ako ng mga skills, pwede na yan, ganyan. Basta magka-work kahit ano, kahit wala halos nakalagay sa profile nila, pwede na yan. Okay na yan, babawiin ko na lang sa interview. Oh, relate, di ba? And by the way, meron po tayong video over here on how you can create account on Fiverr, Upwork, OLJ, at yung mga iba pang 10 recommended websites or even creating your Google sites para makapagsimula ka na mag-create ng iyong online profile. Mga ka-momshi at mga ka-homebase kada, kung nakarating na po kayo sa part ng ating video na ito, huwag niyo naman pong ikalimutan na i-comment yung I will build my online profile. Para alam ko kung na-appreciate nyo naman yung ating video na ito at gagawin nyo talagang i-build ang inyong online profile. Diba sabi ko kanina, 5 best tips lang yung i-share ko. So gagawin ko ng 6 para mas masaya, diba? 6 or last tip natin is reassess and update your virtual assistant profile on a regular basis and if necessary. Kasi kailangan yung ating information remains current. Okay? Hindi pwedeng yung profile mo na ina-applyan mo ngayon, for example, ang gusto mong applyan is about social media management, pero walang nakalagay na anything related dun sa profile mo. So for that, kagaya ko, ako nung nag-a-apply ako sa free app,
Ang nakalagay lang doon is email marketing automation. Tapos about active campaign. Kaya lang, meron akong sinubukan na client na ina-applyan ko for Klaviyo. So, FreeUp emailed me and asked me to update my profile. Nalagyan ko ng related about Klaviyo and even yung mga portfolio na ginagawa ko, yung mga sample works, kailangan mailagay ko din doon. Para kapag ka daw nakita ng client, syempre, hindi ako mako-question kung may alam ba talaga ako, di ba? Kailangan makita nila doon na may idea talaga ako doon sa task na ina-applyan ko. So, that's how important to update your profile para laging current or updated yon. So, hindi naman kailangan na araw-araw update ka na update. Mas maganda lang na, especially kung meron kang bagong a-applyan, kunwari virtual assistants, nabanggit doon na kailangan pala magaling sa Canva or may alam sa pag-create ng PowerPoint, pero yung profile mo ay wala doon, pwede mong ilagay yon. And kung talagang, let's say, nilagay mo, pero hindi mo naman alam talagang ilagay, then, make sure na sundan mo rin ng pagpa-practice. I-research mo kung paano nga ba mag-create ng mga pictures sa Canva or mag-edit ng mga photos sa Canva. Then, practicein, gawan agad ng screenshot and then upload mo agad sa profile mo para updated. Yun tandaan nyo yan. Kung ano man yung nilalagay mo sa iyong online profile, ay alam mo talaga sa totoong buhay. Ganyan. Kasi yung iba, okay lang na mauna nang ilagay mo muna yung mga skills na nakita mo. Let's say, nag-browse ka sa mga online job sites, nakita mo yung mga virtual assistant skills. Parang, sabi nung iba, fake it till you make it. So, para sa akin, okay lang yun. As long as you will really make it. Huwag mong iwanan na nasa profile lang. And then, sa personal na buhay, hindi mo naman talaga aalamin. Parang mag-aantay ka na lang kung may mga clients na kumontak sa'yo. No, para sa akin, hindi ganun. Hanggat maaari, whatever you're gonna put there in your profile, kailangan you really can do it. Kahit hindi mo nga i-master, okay lang. At least you have the idea. And then, kung kailangan mong i-upskill, or aralin pa, then do that in your most convenient time. Especially kung kinontak ka na ng potential clients, di ba? So, lalabas kasi yun sa interview na, oh, okay, nakalagay dito sa profile mo, magaling ka, pero pagdating sa interview, wala na, hindi mo na masagot or hindi mo naman pala talaga alam, di ba? So, hindi yon, parang bad shot na agad yun sa mga clients. So, give time to upskill kasi kailangan mo din yan. Hindi tayo pwedeng ma-stuck lang sa kung ano ang alam natin ngayon. Kailangan nag-grow pa rin tayo at nadadagdagan yung mga skills natin. Or kahit hindi mo paramihin yung mga skills, at least you upskill yung mga sub-skills. Alam mo, hindi lang para gumanda ang iyong online profile, but most especially para tumaas din ang iyong rate at ang iyong confidence when looking for potential clients and offering your services. So, hindi mo kailangang maging experience talaga bago mo pa simulan yung iyong profile. Kahit na newbie ka, you can still build your profile. You just have to follow yung mga tips na binigay natin. You're practicing, you're making screenshots for sample works. Eventually, from zero experience, newbie, beginner to experience. Mangyayari yan basta maniwala ka lang. And remember, walang ibang unang maniniwala sa'yo kundi sarili mo din. So, kahit baby steps, one step at a time, basta nagdesisyon ka na pag-aralan mo to at ikinumit mo yung sarili mo na pag-aaralan mo at magiging matagumpay ka in the end, then that's what will gonna happen. Okay? So, you just have to believe yourself na mabibuild mo yung profile mo at magiging successful ka, you'll land your first client at yung mga future clients pa. Claim it, okay? So tell yourself, I can build my profile. Alright, so I hope nagustuhan nyo po yung ating topic for today and makakakita po ako ng mas magandang improvement sa inyong online profile. So kung meron pa po kayong mga suggestions, feedback, comments, and even yung ating keyword for the day, don't forget to write it down. And huwag nyo rin po kalimutan na mag-subscribe at maging notified. I-hit nyo po yung bell para updated kayo kapag may mga bagong upload na tayong videos about freelancing and work from home dito sa ating channel. And again, I'm Sheena Santos. Thanks everyone for watching. Magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na videos. Have a great day mga kamamshis at mga ka-home base kada. Bye for now.